Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paboritong bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang mag-aatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. At syempre makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 po ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kasama rin natin sa ating technical control, ang ating pong sound engineer for today. Walang iba kundi si Dennis Palaganas. Good afternoon, Det. At syempre mga kapaborito, magandang hapon po sa inyo. Kamusta naman ang inyong weekend? Ngayon po ay ang huling araw ng buwan ng Hunyo. At ito na rin ang huling araw ng kalahati na ng taon. Bukas July 1 na. Ang bilis ng araw. Mamaya meron ng sumisilip na ulo ni Jose Marichan. At magri-ring na ang mga Christmas bells. Pero bago yan, no? Napakaraming kaganapan po ngayong June 30 dahil kanya-kanya pong turnover, no? Turnover ceremonies ang ginagawa. Ang ginawa kaninang bago mag alas 12 ng tanghali, ano? Yung syempre mga nagtapos na alkalde o kaya ay napalitan ng mga bagong alkalde, sila po ay magpapasa kasi nasa transition mode na yan, ano? Para doon sa mga uupo naman na mga bagong halal na mga alkalde, vice alkalde at mga konsihal ng bayan, lungsod at syempre sa mga lalawigan po. At doon sa mga na-retain naman o na-re-elect, ika nga, ay status quo pa rin. At next naman na inaabangan syempre ngayon
ay yung pong barangay and SK elections. No? Siyempre, ang tanong ng nakararami, tuloy ba ang halalan para sa barangay at SK election nitong darating na Disyembre ng taong 2025? At siyempre, ang sagot po dyan ng COMELEC, tuloy na tuloy pa rin po, no? Dahil siyempre dapat nakakalendaryo po yan, nakaprograma po yan, ano? At ang mandato ng COMELEC ay habang wala po na lumalabas na batas, no, ay ng pagpapaliban or extension o kaya naman ay extending or bagong bill o batas na mag-extend na sa termino, no, ng mga susunod na barangay at SK elections o yung extension ng mga nakaupo rather, no, na barangay at SK officials, tuloy, no, status quo, ika nga, no? At wala namang iba pang idedeklara ang COMELEC, no, dahil syempre ang COMELEC is an implementing agency, mga kapaborito. Kaya yung mga barangay and SK officials po natin, no, kailangan mag-double time po tayo sa ating mga performance. Bagamat napakaikli lamang, no, wala namang isang tawag dito, wala namang 3 taon, no, yung kanilang termino. Sabi nung iba siguro, naku, lugi. Hindi kayo malulugi, no, basta kayo po ay tumalima o sumunod sa tamang panuntunan ng COMELEC sa gagastusin sa bawat botante ng inyong barangay, wala kayong dapat ikabahala, no? At kung maayos, no, exemplary, excellent yung inyo pong pagtatrabaho, paglilingkod sa mga barangay at sa mga sangguniang kabataan, wala kayong dapat ikabahala, di ba? Alam nyo, nilabas na nga po ng Korte Suprema yung kanilang decision tungkol po doon sa legalidad ng mga extension, no, ng extension of office, no, ng mga barangay at SK election. Bawal na po yan. Kaya tuloy na tuloy, no, sa this coming December 1 yung ating barangay and SK election. Actually, nagpalabas na rin po sila ng calendar of activities dahil nagkaroon nga po ng adjustments, no? Ang July 1 to 11, 2025, problema ata ito. July 1 to 11, no, ay tuloy-tuloy pa rin ang application for registration of voters for BSKE 2025. At syempre, yan po yung pagpaparehistro ng mga bagong botante, no, para sa mga kwalipikado o kaya naman ay nais po magpalipat ng kanilang mga presinto. At sa darating na October 1 to 7, 2025 naman, no, ay ang filing of COC o yung Certificate of Candidacy ng mga nais tumakbo bilang opisyal po ng barangay at SK. October 1 to December 31, 2025 naman ay ikinukonsidera po na yan na election period. Opisyal na po ang election period nyo. Yung mga pinagbabawal tulad po ng pagdadala ng mga armas at paglilipat-lipat ng mga tauhan ay bawal na po yan. On November 20 to 29 naman, campaign period na po yan. So panahon na po na pangangampanya, no, para po sa ating mga tatakbong kandidato sa barangay at sangguniang kabataan. And on December 1, 2025, ito po yung itinakdang araw, no, ito yung election day mismo. At kailangan preparado na po yung mga botante. Napili nyo na po kung sino yung karapat-dapat, no, na iluluklok po ninyong barangay chairman at yung kanilang makakatulong na barangay council, no, para makapagsilbi sila ng maayos sa inyong mga barangay at mabigyan kayo ng maayos, matiwasay na, di ba, pamumuhay. At syempre yung mga sangguniang kabataan officials din, yung mga candidates, no, kailangan maganda yung kanilang plano at advokasya para mapagpatuloy yung magandang mga development projects and activities para sa ating mga kabataan. No, importante ang mga kabataan, lalo at main concern ngayon, no, yung pong sexually transmitted infection tulad ng HIV, mga kapaborito.
dahil yan ang isa sa mga dapat pagtuunan po ngayon ng mga SK at dapat makipagtulungan po sila, no, sa mga ahensya ng gobyerno tulad ng DOH, no, para po makapagbigay sila ng tama at mabilis na information dissemination, dahil lumalabas po, no, sa impormasyon mula sa DOH, no, na sinabi ni Secretary noon, mula age 15 to 24 po, tumaas po yung kaso ng HIV, isang sexually transmitted infection. Biruin nyo yun, 15 anyos, no? So ito po yung mga nasa, anong iya ba yun? Nasa high school, junior high school yan, hanggang sa senior high at sa mga kolehiyo. So nararapat lang siguro, no, na bigyan na ng malaking focus, no, bigyan ng pansin talaga itong problemang ito. Kasi alam nyo, masyadong bata yung 15, no? At kailangan palakasin din yung values within the family, no? At ano man ang inyo pong paniniwala, kailangan o paniniwala sa relihiyon, no? Kailangan gabayan po ng mga magulang, no? At bigyan ng ang tawag mo doon, sapat, no? Sapat na pangunawa o edukasyon tungkol po diyan sa mga sexual education na yan, no? Kung hindi naman natin kaya, maganda makapag-request ng mga SK, makapagpatawag sila ng mga resource speakers, na para makapagbigay sila ng tamang gabay. Kung hindi man maiiwasan, syempre may mga ganyan, di ba? Kung hindi talaga maiwasan ang mga ganyang premarital intercourse, ika nga, kailangan turuan sila din siguro, no, ng safe sex, no. Ang pagpa-practice po ng safe sex ay maigi para maiwasan po yung pong pagpapalaganap ng mga sexually infected or transmitted infections, no. Importante po yun, kasi alam nyo, kung wala rin po kayong proteksyon, diba, magiging contributor pa tayo doon sa nakakatakot na sakit na HIV at AIDS. At bukod pa dyan, marami pang sexually transmitted infection tulad ng syphilis, no, gonorrhea, at yung iba pa nga, fungus. Nako po. Kaya maigi po maging malinis tayo, no, sa ating pangangatawan. At syempre, we strongly encourage, no, yung isa lang po ang tao na dapat ay inyong nilalambing, ika nga. Importante po yun para hindi magkaroon ng hawaan, no? At syempre dun sa ating mga young ones, si ating mga teenagers, no, magkaroon kayo ng self restraint, no? Magpigil tayo, mga kids, no? Mahirap man gawin yan, talagang paano pa ba ang pwedeng gawin doon? 'Di ba? Kung ang sinasabi syempre ng gobyerno, they can always use contraceptives, no, to avoid itong mga sexually transmitted infections or diseases, at the same time yung mga unwanted pregnancies. Pero syempre ang simbahang Katolika, hindi po nila ini-encourage yan, dahil ang paniniwala po ng simbahan po natin, no, ng anumang relihiyon, dapat sila po ay nag-i-engage sa premarital sex. Hindi dapat, no. Dapat sila po ay mag-engage po dyan, rather, no, sasabihin ko pala, kapag sila po ay kasal na, dahil yun naman po ay tinuturo sa atin ng ating ng ating Biblia, no, ng ating paniniwala. Yun naman po yun. Kaya medyo nagko-contradict po ang government at syempre ang ating simbahan, di ba? Pagdating po diyan. Pero ang concern syempre ng ating gobyerno ay mahinto, mabawasan, no, yung paglaganap po ng mga sakit, at maturuan ng mga bata, no, na sana ay mabawasan din yung unwanted pregnancies, no. Hindi ko nababanggitin siguro yung mga paraan, no, kung paano, kasi baka sabihin ng mga nakikinig sa atin, ni-encourage ko pa. Ang gusto lang po natin ay magkaroon po ng sapat na kaalaman yung mga bata regarding that, dahil open na rin po yan sa ating curriculum, di ba? Kailangan po may tinuturo na po yan sa mga bata, rather than maging curious sila with their peers o barkada at mapariwara pa sila lalo, di ba? At syempre mga kapaborito, mas maganda talaga, no, kung
para sa akin, syempre opinion ko lang naman po ito, maturuan po sila ng safe practice, no? Para hindi po nila pagsisihan dahil marami po tayong nakikita, no, na mga young parents, young mothers, young fathers ang lalong nasisira yung kanilang buhay dahil hindi po sila magkapagpatuloy sa kanilang pagpaaral dahil it's either naghahanap buhay na po sila para po sa kanilang mga anak, no? Kaya naman na hindi rin sila makapaghanap buhay dahil naghiwalay na yung mga magulang, no? At mag-isa na lang pong pinapalaki ng nanay at yung nanay minor de edad pa. May mga ganyan po sa real life, di ba? Kahit hindi man natin talagang may mga ganyang sitwasyon. Parang yung isang nakita kong storya, no? Yung mag-asawa teenagers pa, tapos yung lalaki ay nangangalakal ng basura at yung kanyang mag-ina ay naghihintay sa isang saradong stall or tindahan, kahit umulan umaraw, nandun lamang po sila, naalagaan nung batang ina yung kanyang baby, no? At hinihintay na lamang kung ano yung mabibiling pagkain ng kanyang mister, na batang bata rin. Kaya nakakadurog ng puso, mga kapaborito, no? Bagamat syempre nagmamahalan naman yung mga batang yan, pero it is not the right time for them, kung yung pagbabasihan po natin yung norms ng ating lipunan dahil masyado pa nga po silang bata. Pero kung nandyan na, hindi na maiiwasan, no? Sana magkaroon ng programa ang gobyerno, no? Na bigyan po sila another chance, no? Para makapag-aral. Kaya naman yung babae, yung nanay ay maturuan ng alternative livelihood, no, na magiging conducive naman habang siya ay nagpapalaki ng kanyang baby. Kasi marami sa mga ganyan ay breastfed, no? Dahil alam nyo, mahal ang gatas po. At ang gatas ng ina ay libre at masustansya pa, no? At mas marami pang antibiotics yung breast milk, no? Kaya mas maganda, dapat i-encourage ulit natin yan, no? Yung breastfeeding. Ang alam ko sa government hospitals, they don't require, no, yung mga bagong panganak na ina na magdala ng formulated milk, no? Bawal yan sa public school sa public hospitals dahil ini-encourage po ng ating gobyerno ang pagpapasuso o breastfeeding, no, hanggang 2 years old yung bata. Masakit naman, meron ng ngipin. Ay, sa bagay, si daddy may ngipin din. No, kidding aside, no, pero syempre seryosong usapin po yan, mga kapaborito. Kaya pag yung pipili tayo ng mga leader natin sa barangay, kasi sila yung mga front runners, mga frontliners, no, pagdating sa mga problema sa mga tahanan, diba? Kunin natin, piliin natin yung mga talagang may puso, no, sa pamilyang Pilipino, yung mga kabataang chairman, yung matutulungan po tayo na mabigyan tayo ng kaalaman. No, kasi alam nyo, sabi nga ni Ernie Baron, anong sabi ni Ernie Baron? Knowledge is power, no? Kaya kung merong tama, sapat, no, na kaalaman ng mga teenagers po ngayon, maganda po niyan, maiiwasan po natin yung mga hindi inaasahang bagay tulad ng mga sakit, tulad ng HIV, unwanted pregnancies, no? At kung ano-ano pang mga kinakaharap ng ating mga teenagers, no, ng mga kapaborito. At kaso syempre, no, matrabaho yan. Lahat naman pong bagay pinagtatrabahuan talaga. Mahirap naman yan talaga, no? At syempre, nag-uumpisa talaga yan sa pinaka-basic unit ng ating lipunan, yung pamilya. Kaya critical, no, yung roles ng ating mga barangay at SK. Kaya itong darating na December 1, status quo pa rin, no? Tuloy pa rin po ang barangay at SK elections ngayong December 1, 2025. Kilatising mabuti, no, yung pong mga susunod na local officials po ninyo sa barangay at SK. Diba? Huwag kayong papadala sa mga grocery, sa mga timba, sa mga sabong panlaba, hanger. May hanger pa yung mga yan, di ba? Tapos mga gulay-gulay.
Importante diyan, meron silang sustainable development programs, no, para sa ating mga pamilya. No, para lang mairaos natin yung mga pang-araw-araw nating mga pangangailangan tulad ng pagkain, di ba? Pero alam nyo kasi sa Metro Manila, for example, no, isang barangay po dyan, napakalaki. No, isang example na lang, yung barangay Bagong Pag-asa, no, dyan po sa Quezon City. Lumubo yan, libo-libo po yan. Kaya para sa isang barangay chairman, no, na may sabi mo ng 50,000 na residente, marami pa dyan, siguro kalahati ay illegal settlers kung tawagin, no? Yung mas alam po ninyong squatter, yan. Mas maintindihan nyo pag squatter, no? Pero we call them illegal settlers, no? Napakarami po yung mga yan, mostly dyan din flying voter daw, no? Yan ang sinasabi po nila. Kakasya ba dyan ang pondo ng barangay na para sa 30,000 lamang? Diba? Napakalaki po ng mga populasyon. For example, dito sa Dagupan City, ang alam ko po, no, sa aking pinakahuling knowledge, ang barangay Bunuan Bukig is number 1. No, ang alam ko sa largest barangay sa Region 1. Biruin nyo yan. Tapos ang pondo mo ay magkano lang? Paano mo bibigyan ng sapat na contraceptives? Ano? Yung ating mga kababayan na nangangailangan nito para maiwasan yung unwanted pregnancies, di ba? At yung mga sexually transmitted infection. Kailangan talaga marami pong supply yan. Kasi marami namang contraceptives like pills, di ba? Yung mga devices, yung intrauterine devices, yung pinapasok po sa may uterus, no? Sa may tapos ano pa ba? Siyempre yung rubber condoms. So marami po, no, yung mga pwedeng gamitin. At isa naman din sa tinuturo din ng Popcom noon yung calendar method, no? Pero siyempre napakahirap din ng calendar method, no? Marami rin siguro sa inyo ang alam nyo mga irregularities ng pagme-menstruate ng inyong mga asa-asawa, di ba? So nag-iiba-iba yung calendar method. Minsan na hindi pa sigurado. At the best naman talaga sa mga teenagers, mag-boyfriend, mag-girlfriend, mag-abstain muna kayo. No? Hintayin nyo na lang na kayo ay mag-asawa. Siyempre yan yung safest na sasabihin ko. No? Ideally, mga kapaborito, ideally, no, as much as we want it, no, yun yung ina-advise talaga natin, ano, mag-abstain kayo sa premarital sex. Hintayin nyo na lang po, no, yung tamang panahon, tamang tao. Kaya maraming kanta ang bumebenta, no, sa Spotify, sa concert. Biruin mo, mapupuno yung MOA Arena. Tapos pag ang love song na yung mga na-hurt, sigawan na. Diyos ko, ganun ba karami ang na-hurt, di ba? Ayan, kaya mabenta, no, yung mga songs gaya nung, sino na yan yung sa United States? Taylor Swift. No, si Taylor Swift, ang alam ko, tinitailor niya yung mga kanta niya mula sa kanya mga breakups. Tama ba, Det? Ito, marunong to dahil, di mo ba rin alam? Di ba sinasabi ni Kwan? Yun ang kinikwento sa akin ng dalawa kong anak na babae. No, tinitailor niya yung mga kanta niya doon sa experiences niya, personal experiences niya sa kanyang mga past relationships. No, kaya yung epekto ng kanta ramdam na ramdam at kaya yumaman si Taylor Swift. No, kaya yung mga heartbroken dyan, di ba? Gusto nyong pahirapan yung mga damdamin nyo. Gusto nyo pang makinig sa mga kanta na pang broken hearted. Diba? Mamaya marami tayong kantang ganyan. Si Sir Joey ang bahala dyan. Di ba, Sir Joey? Nga pala, congratulations sa atin pong kapaborito. No, na si Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Mamaya, abangan nyo po yan. Mayroon po tayong mensahe ni Mayor Carl Christian Vega. Mensahe ng kanyang pasasalamat at tuloy-tuloy na pagbibigay ng programa para sa ikaunlad po sa bayan ng Mapandan. Oras po natin, alas 5:30 na po ng hapon. Magbabalik po ang programang Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Makalipas lamang po ang ilang patalastas.
ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop birdie. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito
Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan, muli po nagbabalik ang programang API, Ligwas Pangasinan Ilocano Reload. At syempre kasama niyo pa rin po ako, ang inyo pong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Lunes. 50 peso wage hike ipapatupad sa Metro Manila ayon sa DOLE. Sana all, di ba? Senator Lacson nagbabala sa mga kapwa Senator Judge laban sa pagpapadismiss sa impeachment complaint versus VP Sara. Pagkaalkalde ni Alice Guo sa Babantarlac pinawalang bisa ng Manila RTC. Marijuana plantation sa Kalinga sinira ng PIDEA at ng PNP. At sa ating balitang pampalakasan, ito unti-unti na talagang sumisikat. Alex Ayala, umangat pa ang WTA ranking na nasa pang 56 na pwesto na. Congratulations, no? Talagang proud na proud ang mga Pinoy. Samantala sa NBA naman, LeBron James mas piniling manatili sa Lakers sa halagang $52.6 million. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Inanunsyo po ng Department of Labor and Employment na inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, NCR, ang 50 peso na dagdag sahod. 50 pesos po yan, laki rin para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Sa bisa ng bagong wage order, tataas ang arawang minimum na sahod sa NCR mula 645 patungong 695 pesos, may butal pa, para sa mga manggagawa sa non-agriculture sector. Samantala ang mga nasa agriculture sector naman po ay makakatanggap na ng 658 pesos kada araw mula sa dating 608 pesos. Ipatutupad ang bagong wage increase sa darating na July 18, 2025. Ayon naman sa DOLE, ito na ang pinakamataas na dagdag sahod na ipinagkaloob sa NCR sa kasaysayan. Layunin naman ng hakbang na ito na tugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at mapabuti ang kabuhayan ng mga manggagawa sa rehiyon. Sinasabing mas malaki ang karaniwang itinataas sa Metro Manila kumpara sa mga lalawigan dahil mataas din ang cost of living sa naturang lugar. Sana yung Regional Tripartite Wages and Productivity Board din sa Ilocos Region, dito sa Region 1. Gising-gising, no? Yan naman ay siyempre ang inflation apektado naman lahat po ng rehiyon, at lahat ng bilihin. So nag-a-adjust po lahat yan. Kung nag-adjust sa Metro Manila ang bilihin dahil sa inflation, ganun din yan dito sa Ilocos Region, no? Kaya ang sigaw ng mga kapaborito sa Region 1, taas sahod. Yan ang gusto nila. Sana kahit 100, no? Diba? Para masaya. Sa iba pang balita, nagbabala naman si incoming Senator Panfilo Lacson sa mga kapwa senador laban sa posibleng pagpapadismiss sa impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Binigyan diin ng batikang senador na ang paghahain ng motion para i-dismiss ang kaso laban sa pangalawang pangulo ay mali at hindi nararapat. Para kay Lacson, hindi maaaring magmosyon ng isang senador na ipadismiss ang kaso dahil siya ay isang judge. Hindi pa anya nangyayari na ang isang husgado ang nagrekomenda mismo na ipadismiss ang kaso. Ang tungkulin anya ng Senado bilang isang impeachment court ay dinggin at magbigay ng desisyon sa reklamo habang ang pagbibigay motion para i-dismiss ang kaso ay dapat manggaling lamang sa defense panel. Iginiit pa ng batikang senador na magiging katawa-tawa ang impeachment court kung sakaling mangyari na habang dinidinig ang kaso ay bigla na lamang magmosyon ng isang senator judge at irekomendang i-dismiss na ang kaso sabay palo ng gavel. Sa kasalukuyan, nakahanda na umano ang senador na pakinggan ang mga ipinipresentang ebidensya mula sa panig ng prosecution at defense upang matukoy kung may pagkakasala o wala ang pangalawang pangulo. Muli ay giniit ni Lacson na ang pangangailangang pakinggan ng ebidensyang ipipresenta ng prosecution sa impeachment court kaugnay sa mga binibintang sa pangalawang pangulo.
Ito anya ay salig sa mga tinakda ng saligang batas na dapat laging nangingibabaw at sinusunod. Sa iba pang balita, pinawalang bisa naman ng korte ang pagiging alkalde ni Alice Guo sa Bamban, Tarlac. Matapos maglabas ng desisyon si Judge Liuliwa S. Hidalgo noong June 27, 2025. Pinaburan ng Manila Regional Trial Court Branch 34 ang Guo warrant to petition ng Office of the Solicitor General laban kay Guo dahil siya ay walang kaduda-dudang Chinese dahil parehong Chino ang kanyang ama at ina. Ibig sabihin void o walang bisa mula pa sa simula ang pagkaalkalde ni Guo. Napatunayan rin sa korte na si Alice Guo at ang Chinese citizen na si Guo Huaping ay isang tao batay sa magkatulad na fingerprints. Itinanggi naman ng legal team ni Guo ang naging investigasyon ng National Bureau of Investigation at ang pag-akusa sa naipinanganak ng mga magulang na Chino si Guo. Binigyang diin pa ng korte ng Philippine passport ni Guo at ang kanyang birth certificate ay hindi sapat na ebidensya upang patunayan ang kanyang pagka-Pilipino. Batay pa sa desisyon na hindi maikakaila ang pagka-Chino daw ni Guo at ng kanyang mga magulang na dumating sa Pilipinas mula Fujian, China noong June 12, 1999. Tagal na pa na, no? Ang desisyon ng korte ay nagpapahayag na hindi lamang siya diskwalipikado para sa posisyon bilang mayor, kundi hindi rin siya maaaring tumakbo para dito. Binanggit pa ng korte na hindi nagbago ang kanyang diskwalifikasyon kahit pa siya ay nahalal at formal na nanumpa sa kanyang posisyon. Pinahayag din sa desisyon na ang kanyang proklamasyon ay walang bisa mula sa noong siya ay mag-file ng kanyang COC. Matatandaan na noong August 2024, inutusan ng ombudsman ang kanyang dismissal dahil sa pagkakadawit nito sa POGO o yung Philippine Offshore Gaming Operations. Dumako naman tayo sa ating balitang pampalakasan. Nagtala ng career high world ranking sa Women's Tennis Association o yung WTA ang Pinoy tennis star na si Alex Ayala. Sa inilabas na ranking ng WTA ay nasa pang-56 na ranking na ito. Wow, congratulations! Mula kasi sa dating pang 77 o 75 nang makapasok ito sa WTA 250 finals. Dahil dito ay nahigitan niya ang dating record niya na pang-69. Susunod na sasabak si Ayala sa Wimbledon kung saan ito na ang pangalawang Women's Grand Slam game niya. Sa unang round ng Wimbledon ay makakasugo pa niya si defending champion Barbora Krejcikova ng Czech Republic. Nagaganapin ito sa araw ng Martes. Sa ating NBA news naman, pinili pa rin ni NBA star LeBron James na manatili sa Los Angeles Lakers. Ito ay matapos na piliin niya ang $52.6 million. No, laki na player option para sa susunod na season. Susunod na season lang yun, so one season lang. Dahil dito ay siya ang unang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na maglalaro ng 23 seasons sa LA ngayong 2025-2026 seasons. Sinabi ni Jeannie Buss, ang controlling owner at team president na nais ng 40-year-old na si James na makuha pa ang kampyonato. Siya na yata ang pinakamatanda, no? Si James ay naglaro ng 1,562 regular season games kung saan mayroong 50 laro pa lamang ay mahihigatan na niya si Hall of Famer Robert Parrish. Kilala ko to. Mayroon siyang average na 24.4 points, 7.8 rebounds at 8.2 assists sa 70 na laro nito noong 2024-2025. Siya ang 21 beses na naging All-Star player at 4-time League MVP at 4-time NBA champion. So magtatalo na naman yung maka Michael Jordan at maka King James kung sino ang greatest of all time. Kasi yan ang laging pinagtatalunan kung sino daw ang the GOAT. O yung nga pala, congratulations din sa ating kapaboritong mayor ng Calasiao na si Mayor Patrick Agustin Karamat, no, sa kanyang unang araw sa kanyang bagong pwesto bilang alkalde dyan po sa bayan ng Calasiao. Congratulations! At bukas syempre yung pinakaunang flag ceremony
Ano kaya ang unang gagawin sa unang araw bilang alkalde ng isa sa mga pinakabata na alkalde sa buong Pilipinas? This is his first term as mayor. At syempre, tulad ng dati, at nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang namayapang ina na si former Calasiao Mayor Mamilin Maya Karamat, ang pinakaunang babaeng alkalde sa bayan ng Calasiao. At syempre, kahit 6 months lamang nanatili si Mayora Maya, nag-iwan naman ito ng isang malalim na marka, isang indelible mark sa mga taga-Calasiao. At naging catalyst para maging unified ang mga political families diyan sa Calasiao. Congratulations po sa lahat ng mga nanalong konsehal, vice mayor at mayor sa bayan ng Calasiao. At syempre, congratulations din kay Mama Rufo Agustin, ang bagong barangay chairman sa barangay ng Nalshan, dahil sila po ang number 1 kagawad sa barangay Nalshan. At iniwan na po ni Mayor Patrick Agustin Karamat yung kanyang pwesto as barangay chairman ng barangay Nalshan, kaya in-appoint na po sa succession rule si kagawad Rufo Agustin, ang lolo po ni Mayor Patrick. Matagal na nagsisilbi sa public service si Mama Rufo, biruin ninyo, pero hindi age is just a number, sabi nga nila. At 81 years old, malakas pa rin si Mama Rufo. Congratulations din po sa inyo. Samantala, congratulations ulit kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega sa kanilang napaka-siksik na inaugural speech kanina. Siyempre, this is his second term as the mayor of Mapandan. And sabi nga nila, yung realization ng kanyang mga programa nung first term niya, yung first 3 years, ay nagtagumpay na po sila. Kaya ngayon, they're moving forward to another set of agenda, yung objectives, priorities for their second term. At syempre, lahat pa rin po ito ay nakatuon sa pagsisilbi sa townspeople ng Mapandan. Isang maliit na bayan, isang third class municipality sa bayan ng Mapandan, sa 3rd district. Pero kung visionary ang alkalde at nagtutulungan po ang lahat ng empleyado, barangay council, agencies, mga guro, PNP, lahat, at mga residente, pinaka-importante, mga toda, mga tendera, nagtutulungan, makikita nyo po yung pag-asenso ng inyong bayan, di ba? Pakinggan po natin yung ating pong panayam kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega tungkol po sa kanila mga plano pa dito po sa bayan ng Mapandan. During our inaugural speech, since tayo po'y pinagpala sa more than 18,000 na mga botante, it is really a new mandate for us that we must strive better, we must do good, and always put our best sa lahat ng mga gawain natin. And we're so fortunate dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon na for the past 3 years, yung in-envision po natin na BEA platform ay nagkatotoo, naggawa, at naisatuparan po natin lahat-lahat. At sa awa ng Diyos, Mapandan is so blessed all the time. Yung BEA, yung basura, which is nasolusyonan natin, we had continuous MOA para po makolekta araw-araw ang ating bawat barangay. We have our own barangay MRF to support us. And at the same time, in terms of health, yung nilabas lang po natin na 16 rescue vehicles with their own wheelchairs and a stretcher and other medical equipments. At recently, nasa Region 1 Medical Center tayo at nagkaroon nga tayo ng MOA signing para magkaroon tayo ng bukas center dito sa bayan ng Mapandan. At nakakuha rin po tayo ng mga iba't ibang gamot
coming from, at hindi lang basta gamot, dahil kahon-kahon na gamot na i-distribute po natin all over Mapandan. So masaya po dahil ang mga priority nating mga nagme-maintenance, lalong-lalo na mga senior citizens, ay mabibigyan po sila ng gamot. At hindi lang po ito enough, alam ko, pero sa tulong in partnership with Region 1 Medical Center, at since nandyan na rin, ang tentative na open ng bukas center natin ay sa August. So binigyan po tayo ng timeline, hanggang August po ay dapat bukas na yung bukas center. So in terms of education, in terms of employment, in terms of enterprise, nandyan po lahat ng mga kasama natin, DTI, DOLE, including DSWD, nakakakuha po tayo ng mga tulong pinansyal at nakapagpundar na rin po tayo ng iba't ibang negosyo na in-extend natin sa mga 4-piece, solo parents, mga asosasyon dito sa bayan ng Mapandan na sila'y nagkaroon ng negosyo dahil sa mga tulong ng gobyerno. And through the initiative of our department heads, ay na-extend po natin ito. And agriculture, gaya ng sabi ko po kanina, mayroon po tayong naipamahagi na more or less 53 million in terms of rice, corn, and other high-valued crops din, the vegetables also, ay yan po ay naitulong natin in terms of fertilizers also. At gaya ng kanina, may bisita po tayong investor coming from Davao na willing mag-invest dito sa ating bayan para matulungan ang mga farmers po natin. Winwork out po natin yan ng 3 taon at biruin niyo po, taking po natin pero minabuti po nilang pumasyal and to be part of our inauguration. And sila po ang supporters ni Senator Subiri in Bukidnon. Yes. So, sila po ay napakaganda ang reception pagtanggap sa atin nung tayo po ay nagpunta doon. And nagustuhan po nila ang adhikain natin in terms of agriculture. Kaya sila po ay nandirito to show the how sincere they are in helping our Mapandan. So ngayon, we have a formulated Vega platform, which is victory on employment, on education, on enterprise, including environment, on good governance, advocacy. So this is an advocacy wherein we will push harder to reach our goal, which is to be the second-class municipality in the near future. So sa ating pakikipagtulungan sa mga iba't ibang ahensya, sa iba't ibang personalidad, ay sana po maitataguyod natin at makapagtutulong-tulungan tayo at magawing second-class municipality ang bayan ng Mapandan. And siyempre, Mayor, meron kanina, we've seen new faces, no? At you have issued a challenge sa kanila, yung ating mga newly elected officials. Yes, at ang bilin ko po sa kanila is not to deter or wag tayong matakot or magtago or makinig sa dikta ng ibang malalaking tao. Because we have our own turf, we have our own municipality, we call it home, and we must protect, we must take care on what is best locally to our Mapandan. So in order for us to strive better, we should work together. Sabi ko nga po kanina, and sana nga po, just like what I've said kanina during our inaugural session, sa lahat po ng 5 returnee, yung mga nanalo ulit, re-electionist na konsehal, please extend your help to the newly elected 3 councilors, which are the 3, sabi ko rin, please do not hesitate to seek for a guidance, for help, para po maka-move on na tayo ng mabilis at makapagtrabaho na. And I ask the help of Vice Mayor Anthony Pinulyar. Alam ko naman na mag-work together ang executive at legislative for us to attain yung mas maganda at hinahangad nating peaceful
and harmonious new administration. Yan po ang naging panayam at pahayag po ni Mapandan Mayor Carl Christian Vega. At punong-puno pa rin siya siyempre ng kanyang vision for Mapandan. At nakita ninyo, no, masaya-masaya si Mayor Carl dahil second term niya ito. No. Sana ay wala sana siyang kalaban, pero unfortunately meron. Pero maganda naman ang naging results, no. At syempre there's reason to believe, no, na sabi nga niya there's still room for improvement. Hindi naman perpekto kaagad yung mga programa, pero it is good to note, no, na syempre may mga hindi mo naman may please lahat ng tao, no. Merong mga reklamo rin diyan at yan naman ay pakikinggan po nila, no. At syempre ngayon naman yung kung mapapansin po ninyo yung kanilang social media, yung social media account, meron po sila mga bagong marketing strategy. Yun po yung mga experiences po ng mga taga Mapandan. No, kasi naisip po daw ni Mayor Carl na it's about time, no, na yung mga tao mismo, mga Mapandanians mismo ang magsabi kung ano yung kanilang kwento, no, kwentong umusbong dahil po sa mga pagbabago, programa ng Vega administration, di ba? At isa na po riyan yung isa sa mga tinukoy kanina ni Mayor Carl, yung nabuong relationship, no, dahil po sa solar waiting shed. Dahil yung solar waiting shed po yan, isang self-powered waiting shed, no, isang air-conditioned waiting shed po yan na may glass, no, habang naghihintay po yung ating mga kapaboritong senior citizen, no, yung mga may comorbidities, yung mga may high blood, naghihintay ng pampublikong sasakyan, yung Egypt, dyan po sila mag-i-stay. Pero sabi nga ni Mayor, meron daw nabuo na relasyon dahil po dyan, Kaya natutuwa tayo dahil may mga magagandang experiences po, no, yung ating mga taga Mapandan tungkol po dito sa mga programa. At maraming inilatag si Mayor Carl Christian Vega. Susunod na pong magkakaroon ng building ng Bureau of Fire Protection doon sa old library. At ang magkakaroon din ng MSWD office, no, dyan sa likod para mas mabigyan ng serbisyo yung ating mga kapaborito dyan. At tuwing may kalamidad, mas mabilis yung paghatid ng tulong, no? Kaya congratulations, no, sa mga visions na yan. At syempre yung Bukas Center, isang malaking rural health unit, hindi man ito 24/7, pero makakapag-accommodate naman ito, no? Dagdag po itong tulong medikal sa mga pangangailangan ng ating mga kapaborito dyan sa Mapandan. Di ba? Congratulations. Kaya marami pang innovations ang gagawin po dyan sa bayan ng Mapandan. At dito naman sa bayan ng Calasiao, we're all excited kung ano yung mga gagawin dyan po sa bayan ng Calasiao, yung mga kailangang i-revolutionize, no, i-digitalize. Yan yung mga dreams, no, na magiging isang katotohanan na po. Mga pangarap po ni Mayor Patrick Agustin Karamat para sa mga taga Calasiao. At syempre kung paano ilo-launch, no, yung pong Calasiao Puto. Bagamat kilala naman na yung Calasiao Puto, no, sa maraming lugar sa Pilipinas, pero kailangan pa ng push, no, para ma-elevate pa yung kita ng puto industry at makapag-generate pa ng marami pong livelihood, di ba? Sino ba naman ang hindi pa nakatikim ng Calasiao Puto? Di ba? Sino ba? Lahat na tayo, di ba? Pero gusto ko talaga ibalik nila sana yung merong dahon ng saging. Diba? Importante para sa akin yun kasi mas mabango, no? At mas fresh yung puto kahit bumiyahe ka na ng malayo. Ayan, bitin tayo sa oras. Alas 6 na pala. Marami pa tayong pag-uusapan bukas, mga kapaborito, Martes. Kaya lagi po kayong tumutok sa 88.1 FM Radyo Pangasinan. No? Maraming salamat sa mga nakikinig, mga nanonood sa Facebook at sa Maki Mapalakapak. No? Hello. At yung ating mga kaibigan po, ang Team Patak, kay Ma'am Marmy, Boss Carlo,
Magandang hapon sa inyo dyan. Kay Boss Brian, sino pa ba? Lahat po ng Team Patak. Kay Ma'am Maricar, hello. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang API, Aliguaz, Pangasinan, Ilocano Reload. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la, alas 6 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio.